Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Super ka-duper loyal and charming Dago. Super duper ka-duper. And Tita Tanya, hot, fresh, yummy, ka-loyal na sa 2024 Chinita. May nabuntis po siya habang nanliligaw siya sa akin. Feel good morning po sa lahat ng suking tagapakinig ng mga katas ng nakalipas. My name is Patricia ng Pasig City. Alam niyo po palagi kong inaabangan yung inyong live drama, maparadyo man o Facebook Live or YouTube or TikTok. Dahil natutuwa po ako sa inyo. Natatawa at higit sa lahat maraming napupulot na aral. Ito pong katas tungkol sa amin ni Clyde ay kakaiba. Doktor siya. Nagkakilala po kami nung inintroduce siya sa akin ng kaibigan ko sa social media. Guwapo. Mukhang mabait. Mukha lang ah. At mukhang babaero. Kaya hindi ko po siya pinansin kahit ilang buwan na siya nag-chat. Pero isang araw nakulitan ako, sabi ko, sige na nga, bigyan ka ng chance. Hoy, marupok sa 2024. At dito na nga po tumulo ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Thank you and sorry. Thank you, pero bakit sorry? First, thank you dahil finally pumayag ka na sa imbitasyon ko na lumabas tayo. And then finally na kilala na kita in person. Mas maganda ka pala talaga sa personal. Kasi maganda na nga ako sa iyo sa ano eh. Ganda na ako sa mga post mo sa social media eh. Sa personal. Talagang parang Diyosa. Tama ng pambobola. Hindi ako kasi nambobola. tatama na yung hinala ko na mabulaklak ka magsalita at saka babaero Wait, ka. hindi ako ganyan. Pero to be honest, pwedeng magsabi ng totoo. Kaya kita hinindian Bakit? many times at lagi kitang sinising lang kasi mukha ka talagang babaero. Mukha lang yan. Itong mukhang to, babaero. Oo!
Doktor ka. Ang dami mong nami-meet na tao. Okay. At ano, yung understand. profession mo, chick magnet siya, aminin na natin. I understand. Kahit anong profession naman, chick magnet eh. Ang importante lang, paano mong dalhin yung sarili mo. So, sinasabi mo talaga na maraming nanliligaw sa'yo na babae. Of course not. Kung manligaw ka. Pero, sinasabi ko sa'yo, hindi ako tulad ng iba na iniisip mo na ganyan. Maraming babae. Sa totoo lang, ngayon lang ako nabakante. Kasi Oo nga, doktor ka eh. galing ako medical mission. Yun yung ano ko eh. Volunteer ako. Aside sa mga hospital sa pinag-duty-an ko. Pero nakita ko rin mahilig ka sa Ano, sa? yung mga sports mo. Oh. Nagta-triathlon ka? So, ini-stock mo pala ako, ha? Hindi. Siyempre, sasama ba ako sa taong hindi ko naman napoprofile? Mamaya kidnapin mo ko eh. Eh, kung magpa-kidnap ka. Ako na rin magbabayad ng ransom. Kasi ako na rin magsasave sa'yo. Hindi. Ilang babae ang dinate mo tapos ginanyan mo? Kasi, Honestly, sorry, honestly, wala akong time makipag-date. Kasi sa busy ba namang na-schedule ko bilang doktor, ngayon lang ako nagka-time dahil sa'yo. Binigyan ko ng time. Para sa'yo lang yan. And besides, bakit sorry? Kasi nga, sorry kung nakulitan ka sa akin. Again, thank you na sumama ka. So, ako naman, aminado ako, magiging tatay na ako. ha? Yes. Magiging tatay, ibig sabihin, Yeah, may nabuntis ako. kailan yan? I think bago pa kita na niligawan. Anong month? Kailan siya mga anak? Mga 2 months? In 2 months, I guess. 2 months? Eh, nag-chat tayo 9 months na. Ibig sabihin, habang chinachat mo ko, nabuntis mo siya? Ano nangyari? It was an accident, actually. Accident? Yeah. Ano lang naman. Stop. Alin ang accident sa part na yun? Alin ang accident? Wala. Just had some fun. I was drunk. She was drunk. We were both drunk. And then, yun. Oops. It happened so fast. Ibig sabihin, delikado ka malasing nang bubuntis ka. Try me. Wanna try? Hindi, totoo. Ikaw, kung gusto mo. Hindi, biro lang. Honest ako sa'yo. Para, that's my First card. date pa lang naman to eh. Yeah, I know. I'm laying Malay down mo, my hindi cards. na masundan. Malay mo, masundan Basta din. ako nakikita mo naman sa social media, I'm posting na single parent ako and she's 15 years old na. I know. So, pero nagulat lang ako dun sa revelation na may anak ka na pala. Magkakaanak ka na pala. So, let's see. Pero, to be honest, gwapo ka din pala sa personal and sweet. Well, thank you. And basta sabi ko sa'yo, you're very pretty and attractive in person. Talaga. Kumain na nga tayo. Sige, kain. Favorite mo ba yan? Ay, oo. Gusto ko yan. Sige, kain ka. Subuhan kita. Dali. You are my fire. Inaamin ko po, kinilig po ako ng sobra. Buong akala ko ay typical playboy itong si Doc Clyde. Hindi naman ang magsalita. Kaya naman, finlex ko po siya sa mga kaibigan ko.
girl, susunduin ka ni Doc Clyde ngayon. Finally, mamimit na namin siya in person. Ano, Trixie? Person. Sige. Alam mo naman, postiso to eh. Maganda ba ako, Mars? Oy, Mars, kakaiba ka ngayon, Mars. Grabe yung gown mo, para kasi Tinkerbell. Hindi ako dito gown, dress lang to. Dress lang ba yan? Dress lang tawad dito. Naalala ko yung gown mo, parang Tinkerbell. Grabe talaga. Tingin mo ano, nag-glow ba ako kasi kailangan mag-glow eh. Mars. Royal blue is my may Mars, kung pupunta kayo sa color. kahit brown out, go glow in the dark ka, Mars, amoy mo ako, mabango ako. Oy! Bulgari! Mars, alam mo naman, ito yung amoy ko pang date. Bulgari nga! Isa lang! Hindi, iniisip ko kung ano yan. Bulgari nga. Bango mo. So ano, kayo na? Mars, hindi! Wala pa. Magsi-second date pa lang eh. Tagal naman, ang hina naman ng doktor na yan. Kung ako yan, kami na. Sa'yo yun kasi, ikaw kasi wala kang pinipili. Basta may Hoy, nanligaw kami ka. na! Kaso konduktor. Okay lang. Mars, Mas okay lang maraming yun. pera Oo, yun. tsaka nakabarong yun lagi. Mars, No. Excited ako sa iyo, Mars. talaga Mars, ano ba? Yung aura ko, kamusta ba? Mukha bang okay? Gusto ko ma-meet mo siya para alam mo yung profile mo. Kasi, syempre, iba yung na-overwhelm ako. Gusto ikaw ang mag-profile. Wait lang. Ay, Charmy, magsalita ka. Hala! Ano? Kasama pala ako dito. Kasama ka! Kasi Attitude ka na? Kasama ka, Charmy. Hoy, Trixie, wag mo ako sisigawan. Gusto mo ibipi kita? Wag na. Hindi ako IDP mo si Doc kasi Patricia, ang payo ko lang sa'yo, alam mo naman, lahat ng lalaki ay babaero. Kaya ka na naman. Bakit? Hindi mo ba napatunayan yon? Di ba naka-12 ka na? Lahat sila niloko ka. Lahat sila may ka-talking stage. Tapos, di ka pa rin kumbinsido na lahat ng lalaki, babaero. Hindi ako convinced. Magbuboba ko na isa Lalo pang yan, team. doktor! Kapag naka-uniform yan, ako, habulin-habulin yan ng mga nurse, ng mga student nurse, ng mga student doctor, ng mga Ay, hindi lahat secretary, ng mga pasyente. Habulin yan Tsaka- sila. Pero hindi naman ganyan yung mga lahat ng doktor ko talaga. Bakit may nag-joke ka na ba, doktor? Konduktor. Basta may doktor. Ano ba? Basta ako wala kang tiwala dyan, ha? Lalo pag nakita ko yan, ako, alam ko na ayoko OMG! Trixie, maganda ba ako? Bakit ka sa Mega natin? Huwag kang pala ano. Ikaw talaga, ano pangalan mo? Charmy. Ikaw talaga, Charmy. Kala ko ba babaero, tapos paganda ka. Mars, okay. Mars, straight body. Hi. Flowers. Ang dami naman. Ang laki naman ng flowers. You have company pala. Ay, please Hi, meet. Doc! Hindi ako makahinga. Doc! Mas moist. Moist. ako makahinga, Doc. Clyde, please meet my friends. This is my best friends. Una si Trixie. Trixie, she's the funniest and ugliest friend. Siya yung pinaka... I am the ugly duckling. Sabihin mo na. Isang gwapo na hindi ako makahinga, Mars. Doc! I can't believe it. Ayan, ganyan siya kakamedyante. May ready siyang music. Okay, and this is Charmy. Hi, The Doc. most attitude. Hi, Doc. Ako nga pala yung bitch na friend Hoy, ni mukha ka Patricia. nito. So, if Mahilig na ever... siya maligo sa beach. Huwag ka nga pala epal. I'm introducing myself. Ito na yung pinaka-attitude, Doc. So, ako yung attitude na Hi. friend. So, yun nga, bitch ako. Ako ang bitch. Ay, Ulit-ulit, gusto mo talaga. Gusto na maligo sa beach. Ayan. Mayos ka. Gusto mo talaga. Dapat din na lang nasa sinama dito. Stop! Okay. Shut up! Okay, In Doc. case lalokohin mo yung kaibigan ko, I'm warning you. Sikat ako sa social media, so pwede kitang i-post kahit doktor ka. No, of course not. Huwag mo sasaktan yung friend ko. Tumingin ka sa mga mata ko. Oh, hindi talaga. Ang gwapo mo. Hoy, napakaingat mo!
Ang gwapo mo pero wala kang tiwala sa mga gwapong doktor. Alam ko marami lumalapit sa inyo na mga residente, mga sekretary, mga nurse, mga estudyante. Kaya ingat ka, Dok, ha? Pero Don't grabe worry. yung mata mo nang mamagnet. Guys, pwede na kami umalis? Ay, let's go. Pasensya ka na sa mga kaibigan ko, It's okay, it's okay. Pasensya Don't ka na, worry. Clyde. I'll take good care of your friend here. Sige. Bye, mga Mars. Mars, pwede Bye. ba maging scorer dyan, Mars? Mars, Mars, pwede tumay points muna. Tumray points. Mars, tikman mo na yan. Ang sarap. Why? Ko talaga! Patricia. Clyde. Patricia. Clyde. Patricia. Love is blind as far as... Nung una po ay smooth ang takbo ng aming relasyon ni Clyde. Nang biglang isang araw, nagulat po ako na nag-post siya ng video tungkol dun sa babaeng kanyang nabuntis. Pati ang baby. Kumulo po ang dugo ko. Biglang nagkaroon ako ng identity crisis, pati relationship crisis, lahat ng crisis, pati financial crisis. 2 beses pa siya nag-post, Kaya hindi ko po siya kinausap ng ilang araw. Hanggang di na siya nakatiis at pinuntahan niya ako sa bahay. Bahala ka Patricia, dyan. Bahala. usapin mo naman ako. Usapin mo yung doorbell. Patricia, kinausap ko na yung doorbell. Usapin mo yung Lazada rider. Patricia! Kulit naman ito. Kainis! Ang kulit mo! Namiss kita eh. Na-miss ba? Kita. Ari, ano ba? Stop doing that! Namiss. Bakit mo ko ginanon? I just miss you. Ano bang nangyari? Anong miss? Anong miss you? Miss you? Ano ba tayo? Wala naman tayong ano-ano. Bakit mo ko mamimiss? Ano wala tayo? Di ba tayo? Ano Hindi tayo! May pamilya ka na. Patricia naman, sinabi ko naman sa'yo. Hindi ko naman... Hindi ka na nahiya? Hindi ka... Pwede magsalita? Pwede ako? Hindi ka na nahiya? Pinost mo pa sa social media. So ano labas ko ngayon? Nag-date tayo ilang beses, naging tayo. Ano ko, kabet? Ha? Hindi. Pinost mo. Kasi hindi naman... Lahat ng kaibigan nyo nag-congratulate sa inyo. Congratulations, mommy and daddy. So ano ako? Kabet? Hindi naman kami kasal. Hindi naman kami magkarelasyon. Hindi lang kayo kasal sa papel, pero mommy and daddy na kayo ng bagong baby nyo. Bata, yung wala namang kinalaman yung Hindi bata. ko sinisisi ang baby. Ang sinasabi ko dito, so anong labas ko dito? Tayo yung official, hindi siya. Oo, nanay siya ng anak ko. Pero hindi ko siya mahal. Ikaw yung mahal ko. At alam naman niya. Mahal! Mommy and daddy nga tawagan nyo eh. Anong gusto niya? Mami ako, siya yung daddy. Ano bang gusto? Patricia Ay, naman. naguguluhan ako, Clyde. Clyde, i-explain mong mabuti. I-explain mong mabuti dahil hindi ko pa rin magets ano ako sa buhay mo. Okay. Kasi alam mo, marami nakapila. Paki-explain lang ngayong araw, marami nakapila. Gusto ko malinaw ang Alam lugar ko. ko sa buhay mo. Ngayon, Okay. Sa buhay ko, ikaw yung number 1. number 1. Oo. Marami. Hindi, number 2 na yung iba. Hindi ko sabihin.
Hindi. Ang pinupoint ko, I have priorities. Trabaho ko bilang doktor. Yung bata. Siyempre, first time ko magka-baby. Naging excited lang ako. Kaya, I'm sorry kung nasaktan ka. Nag-post ako ng video. Buntis siya noon. Manganganak pa lang siya. Ayaw ko ma-stress siya. Kasi, dala-dala niya yung anak namin. Okay lang sa akin ma-stress. Hindi ko sinasadyang masaktan ka. Hindi Ang point ko lang, sinasadya eh. Dating na tayo eh. ayoko nga ma-stress siya kasi buntis siya. Maselan yung pagbubuntis niya. Sana di mo na ako pinuntahan dito. Wala akong matanggap na explanation. Walang pumapasok sa utak ko. Please. Kasi nga ayaw mo makinig. Ang sinabi ko sa'yo, in-explain ko na, diba? Ikaw yung mahal ko. Alam na niya tungkol sa atin. Nakiusap lang ako na, yun, sa bata, yun na naman yun eh. Sana naman maintindihan mo. Parang di ko kaya yung ganyan. Hindi ko kaya ganitong setup. Ngayon lang naman yan eh. Sa akin, Siyempre, magiging co-parents kayo eh. May nangyayari ba rin sa inyo? Wala, ano ba? Ay, siyempre, doon ka natutulog sa bahay nila. Hindi ako matutulog doon. Bibisita lang ako sa bata. Pero kung matulog man ako doon, Anong ako sa klase kang sofa. tatay? Ano ba talaga? Papuntahin mo ko hindi. Pag pumunta, magagalit. Pag hindi pumunta, magagalit. Saan ba ako lulugar? Sustentuhan mo yun, ha? Sinusustentuhan ko yung bata. Sabi ko na yung babaero talaga. Isa lang yan eh, babaero na agad. Oh, malay ko ba? Ilang beses ka ba nalalasing? Lagi ka nagiinom. Oh, ilan pang susunod na malalaman mong buntis? Isa lang yan. I promise you. Wala nang iba. At kung malasing man Ayoko ako... na talaga, ayoko na. Umalis ka na, umalis ka na. Ano ba? Nagugulan ako, hindi ko matanggap. Patricia, makinig ka, okay? Ayoko na eh. Nakaka-stress ka, Clyde. Nakaka-stress. I'm sorry. The next time na malasing ako, it's gonna be with you. Okay? Ngayon, Kailan? I'm sorry. Kailan yun? Gusto mo ngayon na, maglasingan na tayo. Aga pa eh. Kape muna tapos ano. O kaya nga. Sige. I'm sorry na. Sorry Kailangan din. ko lang gawin yun kasi... Nagtatampo lang naman ako eh. I Tagal mo know, I naman know. pumunta dito sa Hindi ka naman nagre-reply. Eh kapag hindi nag-reply, di mo na i-chat din. Ganon ka ba? Ha? Pero ngayon babaguhin ko na. O yan. Kiss dito. Sorry na. Ano yan? Kiss bata. Biga, hawakan mo yung mukha akong ganon. Yan. Promise. Ako love mo. Ikaw lang talaga. Promise. Promise. Love you. Ayoko, hindi pa kita love. Ano ba yan? Sige, like you na. Like you. I crush you. But I